Uy, char. What's up, sassies? For today's video, mga sis, oh my god, I'm so excited right now, mga sis. So nandito na sa atin yung in-order, mga sis, na fabrics and mga sis. So, di ba, sa last vlog, mga sis, so sinabi ko sa inyo na mag-create tayo ng gown and mga sis. So, gumawa po ako ng mga tracing, mga sis, for the design, and ito po siya, mga sis. Oh my god, so small, medium, large for the pasabog, mga sis. So, i-ano natin siya dito sa silk na orange, mga sis. So, and then mag-trace tayo, mga sis. At saka, pagkatapos i-cut natin siya, mga sis. At yun ay ilalagay natin sa pang-decoration sa ating gown for the pasabog. So, mga sis, so mag-start na po tayo mag-tracing, mga sis. So, oh my god! So, mga sis, gagawa po muna tayo ng mga tracing, mga sis, for the pasabog and mga sis. So, yes, ipapakita ko na lang sa inyo, mga sis, kapag natapos ko na siya or meron akong ginawa or meron akong nakating, mga sis. Mga sis, meron po ako na-cut na example, mga sis. So, balikan to siya, mga sis. For the pasabog selfie, diba? Oh my god, parang siya nag-gilak-gilak. Ay, oh. So, for the cutting na tayo, mga sis. Mga sis, so dito na naman tayo sa pangalawa, mga sis. Mag-trace tayo dito sa pangalawa like it's given.
mag-cutting na tayo dito sa side ng mga cells for the pasado. Hindi ko makikita. Basta trace na ako ng cells for the cutting na tayo. So, dito na po tayo sa panghuling iti-trace natin mga cells. So, itong pinaka-last, like it's giving. So, ito po ay small. So, i-trace na natin siya mga cells para bunggahan na. So, i-cut na natin siya mga cells. Mga cells, so
see you in my next vlog mga sis. Pagkatapusin natin ang mga sis. Super pasabog. So, oh my god. So, wakas mga sis. So, oh my god. See you in my next vlog. Bye!